vlog ate. Gagala kami sa SM mga best. Tara na mga best. Hello, andito po kami sa SM mga best. Kasama po namin si ate at si mamang. Ang bango. Puro amoy pagkain. O, kettle corn. Pasalubong yung dagi yung bin. Malamig. May Watson pa sila. Hello, andito po tayo sa Unisilver. Papasok po tayo dito. Itsura ka no? Saan po? Movie. Oh, nagtitingin na po sila. Bracelet ako. Saan? Hindi ka? Oo. Ipan babae. Oo, bracelet po. Ito mo. Ano pong bibili niyo mga man? O, ito na lang po, sing-sing. Nagtitingin na naman si mamang ng bangles niya. Ano daw? Ay, bracelet. Dito lang ako. Hindi ako mag-mamusap. Sino yung picture? 25. 26. 26. Ano yun, mama? Bibili ka din, ma'am? Hindi mapakali si mama. Lakad ng lakad. Bibili ka hindi? Ang tagal mo naman, madam. Oo, baka gusto niyo pong bumili. Ang tinda nila. Saan daw? Huwag yung may gold. Pangit kung paano kanya isip. Ayan, o silver. Maganda. Ito kasi yung word araw-araw mo magaling. Yun. Silver. Picture ko ulit na to. Yes po, match po nila. Picture mo naman. May 131 ma'am. O, hindi pa rin tapos. Ang tagal. Ang tagal, madam. Busog na busog ang wallet, ah. Busog na busog ang wallet. Dito po, may bibig. Andito kami sa mga pinggol. Charot. Ponytail. Nyagatangam. Ipit-ipit mo. Oh. Ay, Ginny. Ay, Ginny, pinggol. Ipit-ipit ng mga bata. Oh, anda. Kani, pinggol.
Wow. Ano kayang pwedeng ipasalubong kay Bella? Da? May napili ka na, madam? Wala siyang napili, kaya umalis na lang kami? At bakit? Oh, bibili ka ng jug. Ajilatan ni ate, gatangam kutse. Atan eh, datan ni sangom. Wow. Follow the leader. Ayan, naglalakad kami. Kasama ko si Mamang. Nakabili na kami ng Unisilver na hikaw ni Bella at hikaw ni Mamang. Yes. Oh, kung saan-saan ka pumapasok. Bumili ka na. Ayan. Maganda. Ito oh, ma'am. Ito oh, pang babae, ma'am. 138 pesos. Madam. 138 pesos. Traffic niya, 1,000 tanga. Duling. Sige. Sorry. Oh. Wag, pili ka man man. Ayan, pumipili siya. Suot ka? Hello. Ang takto mo lang ni ate. Ay, malaki. Sakto lang yung medium. Sakto lang. Anak pa yung nagadolo. Diyos ko. Ayan, may mga bag din sila sa Guess. Ano, dat pagi pa ma. Ito na po yung nabili namin sa Unisilver. Ayan, may mga pantalon po sila. Mang, bumili ka na lang sa'yo. Huwag mong sabihin bibili ka pa niyan. Mag-crop top ka na lang. Last 20%. Oh, bili ka na. Nagbabayad na siya. Oh, busog na busog ang kanyang wallet. Mang, gusto mo ng wallet? Gusto din niya to, bibilin ko to. Pag nanalo na ako ng loto. Kasi kanya-kanya nang. Madami-daming tao din dito namimili dahil naka-sale po sila. Naka 50% off po sila. Ito kami sa may tagti 300. Ito yung ano namin, bunker namin. Oh, busog na busog yung wallet niya. Nakita niyo naman po mga bes. Yan, mga bes. Inikikot na dagla ako kay Jiko. Iniikot nga lang kaming dalawa. Pagod na kami. Gutom na din kami mga bes. Asan daw yung silot-silot? Chicharon pala mga bes. One take one daw mga bes. Namimili na naman siya. Paki ano na lang Pili na mga bes. Pili lang, pili lang. One take one daw. Sabi ni ma'am. Oh. Pero makakasikita pa na pre. Tignan mo yung itsura mo. Oh. Oh, mukha na daw ba siyang pulis? Oh, yes. Andito po tayo sa, ano?
Tignan niyo po yung itsura niya. Para kang witch dyan, Mare. O, naka-sale po sila. Buy one, take one. For only 300 pesos. Dyan. Nag-shopping yun, yes. Makikita na nakapis. Awan ko pa makita. Tinanggal na yung face shield ni ma'am. Ang pisil. Hinalungkat na amin nun. Nga badbado. Ininag na amin nun. Kuha na lang ay dyan. Medium or small. Yung damit mo kasya yan sa kanya. Pero atidog lang balot. Best, iniwan na namin yung kasama namin sa loob. Ang tagal-tagal naman. Gutom na kami. Oh, yan. Gurang-gurang na ako. Haggard na. O, ito yung nabili niya kanina sa gift. Worth of 700. Andyan na siya. Happy? Happy? Iya pa pa na nga iba kayang kasurutong kayo naman. Saan tayo kukuha ng... Ay, saan tayo bibili ng pagkain? Ayan na yung silat-silat, oh. Naglalakad na kami, mga be. Ah? Kung saan-saan na kami naglalakad. Yan mga best, andito tayo sa Jollibee. Nag-take out lang po kami. Nagutom na po sila, napagod sila kakapasyal. A few moments later. Yan mga best. Kulot-kulot ng aking buho. Titi. Baka di naman, baka
Yan, picture ticket. Kulang kulay na diba din ni Abang yan dal. My God, may nagpipicture taking dito. Ah. Nag-train naman dyan na. Ma, nadamagan na kasi kapsamuan. Natarhan, malipatan na. Yan mga best, pauwi na tayo galing SM Rosales.